So, pag-usapan po natin kung bakit hinuli si Don Edong alias Edward Vincent Jokno Ehe. Yon. Alam ko medyo matagal akong hindi nakakapag-upload, pero pag nag-upload ako medyo bongga naman, no. Eh etong si Don Edong Edward Jokno Ehe ay kilala, kilalang kilala, lalo-lalo na sa mga karerista, no. Medyo sikat ito si Don Edong. Nung ginugol ko nga 'yung pangalan niya, no, nung hindi pa po putok 'tong balita tungkol sa government position for sales scam and government projects for sales scam. Ayun, ang lumalabas sa pangalan ni Edward Jokno Ehe ay mga may kinalaman sa mga sikat na karera ng kabayo gaya ng Presidential Cup, Gold Cup o kung ano-ano mang cup yan. At mukhang maraming na ipapanalo tong si Don Edong, no? Sa mga YouTubers na karera ang mga topic yan. Kilalang kilala si Don Edong. Lalo-lalo na dito sa mga barkada niya, no? Hindi ko na maalala yung mga pangalan ng barkada niya, pero nakikita ko yung mga YouTube channels na yon kung saan lumalabas si Don Edong. Okay? Bukod dyan, chick boy. Kasi pogi nga naman eh. Cute nga raw siya eh, no? So, chick boy itong si Don Edong, girlfriend siya, no? Girlfriend niya. Itong si Sunshine Gimari, isang kilalang sexy model actress, no? Kumbaga. Tapos, siyempre, marami rin siyang haters kasi, yun nga eh, medyo sikat. Pag sumisikat ka, dumadami ang haters mo, dumadami rin ang mga kaibigan mo. Sa mga kaibigan raw niya, no, sabi lang naman, no, na kaibigan niya, pero ito dinenay na ito, no. Dinenay ni Kong Pulong Duterte na barkada niya tong si Don Edong, no. Ang sabi nga dun sa isang column ni Kong Pulong faint acquaintance lang sila. O baka malabong acquaintance. Malabo ang pagkakakilala. Paint acquaintance. Tapos, may claim naman rin itong si Don Edong. Actually, may video pa nga na malapit siya dito sa asawa ni Vice President Inday Sara Duterte. Itong si Attorney Mance Carpio raw, barkada niya, no? May video pa nga ako dati. Nakita to si Don Edong at si Attorney Mance, no? Kasiyahan lang naman, public. Wala namang ano yun, wala namang masasabi masama doon eh kung nasa isang party sila, no? Lalo-lalo na. Ang sabi, ninong yata tong si Attorney Mance ng isang anak ni Don Edong. I'm not sure, ah, pero parang ganun yung story. Ah. Tapos, barkada na rin siya ni Charlie Atong Ang. Kaya, eto, bigatin talaga tong si Don Edong, no? Kung sino man yung mga close talaga sa kanya, tingin ko sasabihin bigatin talaga tong si Don Edong. Ang nangyari, ang nangyari, Valentine's na Valentine's, actually, the night before Valentine's, ang nangyari po, hinuli ng CIDG itong si Don Edong, no? Ang sinabing dahilan paglabag raw sa RA 10591 at RA 9516, mga batas na may kinalaman yata ito sa possession ng mga baril, no? Ang nahuli raw sa kanya ay 45 caliber pistol, ammunition, granada, iba't ibang mga ID, no? At siya rin daw yung gabi, ewan ko kung ito yung gabi na to mismo nung hinuli siya, pero nagkaroon raw ng insidente sa 31st Street sa BGC kung saan nanutok daw
no? Di umano, allegedly, itong si Don Edong ng isang nakamotorsiklo. Oh, di ba? Pero bago ito nangyari, January 27 po, nagulat ang lahat nang may nagsidatingan sa Malacañang na walong mag-o-taking daw. No? Walong tao mag-o-taking. Eto, meron silang pinakitang imbitasyon, di umano, na ang nakasulat dun sa imbitasyon, ang signatory dun sa imbitasyon na yon ay isang USEC Edward Jokno Ehe at isang ASEC o Assistant Secretary Johnson C. No? Na merong letter na pinakita tong walo na to na invited raw sila for an oath-taking with President Bongbong Marcos. Kasi, di umano, sila ay susumpa bilang mga opisyal ng ating bansa. O di, sinure, no? Sinure, inimbestigahan yung letter, lumabas po, na peke yung letter. Kasi peke yung, wala naman daw, USEC, Edward Johnson Ehe, Edward Jokno Ehe, wala raw ganong opisyal na gagawa ng sulat. At wala rin na Assistant Secretary Johnson C. Lumalabas, scam! Na-scam sila. Actually, yun ang sinabi ng isang opisyal. It looks like you have been scammed. No? Yeah, may notes ako ha. Yun, bogus raw yung oath-taking. Hindi raw, wala raw oath-taking na ganun. At lalong-lalo na, wala rin ganung appointment. Hindi naman sila i-appoint sa mga posisyon. No? Na kung saan pinapunta sila para mag-oath-taking. Yung isa, ambassador. Yung isa, parang assistant secretary yata. Isa naman pinulo ng iba't ibang mga ahensya. Isa pa nga Clark Development Corporation ang sinasabing gagawing posisyon. So walo silang nabiktima. At ito ang masaklap, no. Buti sana kung it's a prank. It's a prank lang ito. Kaso nagbayad raw. No? Nagbayad raw itong walo na to. Ang sabi doon sa ibang mga report ay umabot ng 1 billion pesos. Di umano. Daw, ayon sa mga reports, ang naibigay raw kay Don Edong. Wow, di ba? Big time. Big time yan. Ngayon, tungkol dito sa apparently, parang naloko sila, no? Wala pang sinasabing ikakaso kay Don Edong Jokno Ehe tungkol dito sa government positions for sale scam. Wala pang nami-mention sa mga reports kung anong kaso ang ikakaso sa kanya. So nagtanong ako sa isang abogado, no? Medyo matagal ko ng kaibigan to. Hindi naman siya criminal lawyer, no? Business lawyer siya. Pero may alam, syempre, abogado, alam niya yung mga gantong mga pwedeng ikaso, gano'n. Ang opinion lang naman ng abogado kong friend, kung ito ay panloloko na may kinalaman sa pera, malamang pumasok ito sa estafa o swindling. Swindling. Ibig sabihin, tumanggap ka ng pera para sa isang bagay na wala naman katotohanan na mangyayari. Di ba? Diba? Ganun ang swindling. No? Magbibigay ka ng pera, kunyari, tawag dito, ang usapan nyo, magkakaroon ka ng lisensya, di ba? Lisensya ng barrel, for example, tapos tumanggap ka ng pera, hindi mo naman naibigay ng lisensya, o di swindling yon. In other words, panloloko para makakuha ng pera. Pwede raw yon. Pero, kung may kasangkot, no, kung may kasabwat itong si Don Edong, pwede rin daw pumasok yan na, ano ba yung isang sinabi? Syndicated estafa.
ano naman yung syndicated estafa. Ito daw yung five or more people na kasap, nagsabwatan para manloko in exchange for money. No? Ibig sabihin, limang tao. Kaso, dito sa story na to, parang lumalabas, dalawa lang silang maaaring may kaso. No? Yung isa, si Don Edong, yung kasabwat niya, di umano, magbumukhang kasabwat niya ay itong si nagpakilalang Asek Johnson C. No? Pero itong si Asek Johnson C, itong Johnson C na to, eh, sumurrender daw sa CIDG or sa PAOK. Sumurrender daw sa PAOK. At ang sabi niya, eh, kasama siya sa mga niloko ni Don Edong. Kasama siya sa magsasampa. Although, yung pangalan niya, nandun sa isang invitation letter for oath-taking. Diba? Yun pala parang, wala ka bang biktima ka rin? O, diba? Mapapag-isip ka eh. O, eto pa. Eto pa ha. Alam nyo, ang Malacanang, very, very tight ang security niyan. Eh, syempre, lalong-lalo na. Diba? Presidente ang nakatira dyan. Presidente ang nagtatrabaho dyan. Ano pa i-expectin nyo? Kaya nga meron tayong PSG. Diba? May PSG tayo. Ang trabaho ng PSG, eh siguraduhin na yung pumapasok sa Malacanang, no? Eh talagang may business doon. No? At hindi sila nagpapapasok ng mga kung sino-sino lang na hindi naman, wala namang kinalaman doon sa lugar ngayon. Bago ka makapasok doon sa Malacanang mismo, merong isang gate. Ito yung nasa either nagtahan or nasa San Miguel or yung isa nasa may TIP, no? Mga tatlong gate yata yun. Okay? Yung mga gate na to, medyo maluwag, no? Basta sabihin mo, oh, eto, meron na akong invitation for oath-taking, ganun-ganun. Ah, pasukin ka nun. Sa pagkakalam ko, wala masyadong check nun. Ang gagawin mo lang doon, mag-iwan ka ng lisensya siguro. Gaya ng ano, sa subdivision, mag-iwan ka ng lisensya o ID. And then, pag pumasok ka na doon sa tinatawag na gate board, dyan medyo, ano, medyo mas masikip ang mas masikip po ang security dyan. Siyempre, pag pinakita mo na yung letter mo, eh, sasabihin sa'yo kaagad niya, ay, okay, totoo to, pumasok ka. Diba? Pero pag hindi totoo yung letter, maharang ka kaagad dyan. Maharang ka kaagad dyan. Ang kaso, itong ano, hindi masyado na-explain sa mga reports. Paano nangyari na nakapasok mismo sa loob ng Malacanang itong mga 8 appointees daw, no? Merong mga pictures na lumabas, no? Ilalabas ko sa screen. Merong mga pictures na lumabas na parang nasa loob na sila ng isang opisina, parang holding room. Parang meron silang pinapag-usapan dyan, may water, may kape, ganun-ganun. Parang iniibistagahan na sila, tapos yung iba dyang mga tao, parang naka-blur pa yung mga mukha, ano? Okay. Paano sila umabot dyan kung peki talaga yung invitation letter nila? Yun ang tanong doon. Siyempre, lalapitan mo, dadala mo papeles, pero ganun pa rin. Kailangan pa rin, may papeles ka pa rin sa presidential management staff. Kung wala, eh, wala. Walang paghukutan, di ba? Okay. Yun po ang official na route sa pagkakaalam ko ng pagkaka-appoint sa isang official. Wala akong bayad na mag-submit sa presidential management staff. Okay. Yun po ang katotohanan yan. Eh kung maniniwala kayo, sorry na lang talaga kung nagbayad kayo at hindi nagkatotoo. Eh, kayo kasi eh. Di ba? So hanggang doon na lamang po. Paul Parol, Social Media Soup. Bye-bye.